99.5 IFM ang best friend mo, Super FM. 22 minutes makalipas ang alas 3 ng hapon. Mukhang ibubuhos na naman ng kalangitan ng ulan na yan. Siyempre, pag umulan, may malaking himala na nangyayari, di ba? Dahil ang mga naambunan, talagang gumaganda, kagaya ni RJ. At gumagwapo, katulad ni Ariel. At saka ni RR. Ang gwapo ni RR talaga. Kausap ko ngayon. Hello, anong pangalan mo ulit? Joseph. Joseph. Joseph po. Oo. Taga saan si Joseph? Taga, Barangay Riweng. Taga Riweng ka palang, sa Alawag yan. So, nandiyan ka sa Riweng ngayon o nasa trabaho ka? Ako po, nasa rin po ako ngayon. Nasa Riweng ka ngayon? Opo. Oo. Ano ang naranasan mo na pinakamahirap na trabaho? Ang pinakamahirap na trabaho para sa akin ay yung umintindi. Umintindi? Oo. Umintindi ng pagmamahal o umintindi ng atensyon o umintindi ng nararamdaman? Talagang ang hirap na umintindi, ano? Pero dapat kung mahal mo siya, dapat nagkakaintindihan kayo dalawa. Diba? Tama. Oo. O sige, Joseph, ratratin mo na. Pwede ka nang bumati. Sige, ang binabati ko pala lahat ng taga-Riweng, pati si Ate Presi, sila Big Mama, yung mga katrabaho ko dyan. Kung nakikinig kayo, huwag niyo akong aasarin mamaya, ha? Pwede po ba mag-request? Ano ba request niyan? Ano bang magandang kanta? Marami magandang kanta, ha? Bibigyan kita ng magandang kanta. Susunod na. Ano ba, nasa back of your mind? Ano ba nasa isip mo? Gusto ko po yung tatamaan lahat. Tatamaan lahat? Oo. Alam ko na. Ano? Ano The yan? greatest love of all. Ano? The greatest love of all. The greatest love of all. Talaga, ha? Of all. Whitney Houston. The greatest love of all. Bakit gusto mo yan? Nakaka-relate po kasi. Pero ko namang, pag-ibig? Yun ang wala. Yun ang wala. Kaya pala, no? So, talagang naghahanap ka rin ng pwede mong ka-Christmas dahil mag-Christmas, ha? Siyempre, mahirap na mapabilang sa mga malalamig ang Pasko, eh. Oo, samahan ng mga malalamig ang Pasko. Kung halimbawa, hindi mo may habol, di ba? So, galingan mo ang pagtatrabaho, di ba? Masipag ka naman yata. Medyo. Okay, sabihin mo sa akin, Joseph, sino ang best friend mo at best friend ko sa IFM Tambayan? Siyempre kayo, IFM Supay I believe the children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children laugh. Remind us how we used to be. Everybody's searching for a hero. People need someone to look up to. I never found anyone who fulfilled my needs. A lonely place to be. And so I learned to depend on me. I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I'll live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is happiness.
it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I'll live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all. Ang dali mag-tour sa at kahit saan. Design mo, print mo. Pwede yan sa T-Shirt Factory Lawag. Ang iba't ibang klase ng t-shirt printing at personalized print ng mugs, tumblers, keychains, puzzles, sport jug, bag tag, bottom pins, stickers, card decals, at personalized acrylic products gaya ng trophies, plaques, nameplates, table name signs, at iba pa. I-personalize mo na din ang inyong invitations, souvenirs, at giveaways. At para mas masaya renta ka na ng kanilang photo booth. Be unique. Create your own style. Saan ka pa? Dito ka na sa T-Shirt Factory. Barangay 11, Segundo Avenue, Bacara Road, Lawag City. Harap ng Labang Terminal. Call 300-0995 or 0942-560-2672. Like them on Facebook. T-Shirt Factory Lawag. Now accepting embroidery printing. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Every single day I think of the times when you were still mine and I'm blue. Got to get away, get you out of my mind. I'm caught up in time and I'm blue. I don't miss all the fun that we had. You were always around me. Where are you now? I need you now. If you were around, it would be alright. Living on my own, I know I'm to blame. I'm locked in my chains, and you're free, falling like a stone. I'm down on the ground, I'm tied up and bound, and you're free. I don't miss all the fun that we had. You're always around me. Where are you now? I need to
Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana nakita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitil. Dito ka na lang. Dito ka lang. Nabubuluhan kung saan naganap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa akin ka lang, di ka sasaktan. Ang labo, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitil. Dito ka na Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitil. Dito ka na lang sa piling ko, dito sa piling ko. If you guys want to hear more of my music, click here and subscribe right here. Dalawa kayo sa buhay ko, at ako ngayon ay kailangan ng mamili. Isa lang ang maaari, alam mo, narito ako lagi para sa'yo. Mahal kita ng labis, ngunit iba ang iyong nais. At siya'y narito, alay sa'king wagas na pag-ibig. Nalilito, litong, litong, lito. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko?
makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura. Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with pride. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din.